Di. Ay man akong lutuan mga bading. Paan sa kanding. Manglob. Mangloob o iyang panit. Alang-alangon ako. Taro nga o imo na nang gapangkuhan. Wala kita bagi jam deh. Ito nih. Ya. Tabla lagi itu. Ay. Ay, ito ba? Ito ba yung video? May video na ako. Bas. Pero benar kita. Hindi na isa ero taga kuan gina. Pero ang sudan maluto pero. Kasi mag-outro rin nagpag-asal sa iligad karon. Kung ikasal na siya outro. Pero kita masugot mo si Tiger tong yaw. Ano to nakakaroon ng Tiger? Ito na pa ako. Pre. Ito guys, sabi sila. Ako di mo lang nakakambad lain na kando. Ang ako nga pantiktet. Ngumong muti, bitay ko si Winto. Ikaw ba talagang dito? Pero ikaw, unang sa ako. Wala ba siya unang ha? Wala ba na yan? Ako bigyan mo. Sure ba na. Muna yan ako mga helper. Mga buwan. Mga hagbig. Si Monkey at si King Dragon. Si King Dragon pala katupak. At least tingin palupad ka ako. Lang ako oh. Oh. Kuan, alang-alang lamang loob sa kanding o panit. Right. Deh. Isi. Araw. Pakanam. Tagan ka na sili.